Isang magandang magandang araw, magandang buhay, magandang umaga po mga kasambuhay at mga kaparokya. Ako po si Father Domi Guzman, paring Paulino, kura paroko ng Our Lady of Sorrows Parish, F.B. B. Harrison, Lunsud ng Pasay, Dambana ng Mater Dolorosa de la Pieta, at kaisa-isang Parish Mission ng Society of Saint Paul, sa Pilipinas at sa Macau. Ngayon po'y araw ng linggo at ipinagdiriwang natin sa araw na ito ang isa sa mga mahalagang kapistahan ng Pasko maliban sa December 25 at January 1 ito pong araw na ito ang tinatawag natin na Pista ng Tatlong Hari o Feast of the Three Kings nung araw ngayon mas higit na kilala bilang epipani. Epipani nang gagaling po sa salitang griego nang ibig sabihin ay manifestasyon, pagpapakilala, pagpapakita ng Panginoong Hesus bilang Mesiyas at Panginoon, hindi lamang po ng mga Hudyo, kung hindi lahat ng mga bansa. Sa katunayan po sa araw na ito para sa ating mga kapatid na Eastern Catholics or Greek Orthodox Church ngayon lamang nila ipinagpipista ang Kapaskuhan kasi sabi nila hindi naman sila mga Hudyo kaya ang tunay na Pasko ng mga hindi Hudyo ay sa araw na ito. Anyway sino ba itong mga magis na bumisita sa Panginoon? Na kung tawagin po natin nung araw ay tatlong hari, ngayon ay magis ang tawag natin. Well, ito po yung mga scholar na sabi po nila nagaaral nag-aaral sa liwanag, pattern ng mga bituin at mga heavenly bodies na makikita sa kalawakan na sabi po nila nung araw hanggang ngayon ay connected sa destiny o kapalaran ng mga tao. Kaya itong mga medyay na ito ay uh, siguro mas malapit sa pagiging astrologer. yan astrologers na ang kanilang ka kaalaman tungkol sa kawal, ka, kalawakan at mga bituin ay kanila pong inilalapat sa ilang mga superstitions kuminsan, no? Hindi sila mga astronomers kasi ang mga astronomers po ay mga scientista, no? No, these are more astrologers. In fact, yung pangalan po nilang magi ay halos kadikit ng English word na magic. Di po ba? Magic. Merong kaugnayan sa paggamit ng uh, kakaibang talino. Hindi natin alam kung ilan po itong mga magi na ito na bumisita sa Panginoon sapagkat pagkata uh, ang ibinigay po sa atin ay listahan lamang ng uri ng kanilang mga handog, no? Gold, frankincense, and myrrh. Pero hindi po nangangahulugan na tatlo sila, no? Parang sa ating ko minsan, o ano yung mga natanggap mong aginaldo ngayong Pasko? Ayan, no? Uh, may t-shirt, ayan. Mayroong roong uh, pagkain, ayan. Merong pera, pero hindi nangangahulugan na tatlo lang ang nagbigay. Yun po ang tipo ng mga handog. Pero maaring marami ang nagbigay. So, in the course of time, in the course of time, itong kwento ng mga medyay ay ginawa ng detalye. Oo, binigyan sila ng tatlong pangalan. Melchor, Gaspar, Baltasar. At sinabi pang sila ay iba't iba ang edad, may matanda, may middle age, may bata. Maliban dyan, ang sabi pa ng iba, iba-iba ang kanilang ethnicity. May maitim, no? may brownies, at may fair skin. Ito po ay mga tradisyon na umikot na sa istorya ng Ebanghelyo ni Mateo. No? Ang Ebanghelyo ni Mateo na atin pong binabalikan tuwing Feast of the Epiphany ay Matthew chapter 2 verse 1 until verse 12. Palagay ko po ang mas importante dito sa pagtahak natin sa kapistahan ng Epipani. Pagpapakilala sa Panginoon bilang Panginoon ng lahat ng mga bansa. Ang mahalaga dito ay ipinapakita na sa simula't simula pa ng kanya pong misyon. Jesus came as Savior of the world. Ang Panginoong Jesus ay pumarito upang maging tagapagligtas ng buong san-sinukob John chapter 4 verse 42 at uh, itong mga wise na mga pantas na ito mga pagans na hindi masyadong kilala kung sino ang tunay na diyos as long as bukas sila bukas ang isip bukas ang puso sa liwanag ng Diyos they will discover the true faith in Jesus who is the treasure of wisdom and knowledge ayan Colossians chapter 2 verse 3 Jesus gets all the treasures of wisdom and knowledge ang pagpili sa bayang Israel bilang espesyal na bayang hinirang sa lumang tipan ay hindi po para sa Israel lamang kung hindi upang ang Israel ang magsilbing gabay, liwanag, beacon para sa ibang tao. Kaya nga po, napakaganda na ang piniling simbolo ng pagsilang ng Panginoong Hesus ay ang bituin na sinasabi po ng marami na actually ay alignment ng Jupiter at Saturn gaya na nangyari sa atin sa taong ito at ito'y makikita hindi lang sa kalupaan ng Israel kung hindi sa malawak na bahagi ng mundo. No? So, the Lord is really Savior of the world. Ang karakter ni Herodes at ang kanyang mga alipores na naninirahan lamang humigit kumulang limang milya mula sa Bethlehem ay nagpapakita sa atin na hindi porket ikaw ay malapit, malapit, sa pinangyarihan ng isang himala, nakikita mo ang Diyos. Hindi po. Kasi si Herodes, kung titignan natin, uh, meron siyang dalawang karakter na nagsilbing obstacle o balakid ng kanyang hindi pagkakita sa Panginoong Hesus bilang Lord of History and Savior of the world. Unang-una, hindi nakita ni Herodes ang epipani sapagkat unang-una, punong-puno siya ng kanyang sarili. Oh, punong-puno siya ng kanyang sarili. King Herod became king of Israel according to the decree of the Roman Senate sa influence ng leader na si Mark Antony na naging kalaguyo ng reyna ng Egypt na si uh, Cleopatra. Subalit, mas la, para bang napossess, ayan, gamitin na natin yung salitang na napossess si Herodes ng kanyang katungkulan at kapangyarihan inisip niya wala sino man, kahit na family member ng Herodes, wala sino man ang pwedeng maging hari kung hindi siya. Kaya nga, siya ay mamamatay tao. Pinapatay niya ang kanyang unang asawa, siya ay ikinasal uli sa walong babae na isa-isa niyang pinapatay din pinapatay din niya ang kanyang dalawang kapatid na lalaki at gayon din po pinapatay niya ang karamihan sa kanyang mga anak na lalaki maliban sa tatlong anak na magmamana sa pinaghati-hati na kapangyarihan Herod was so busy with himself maintaining himself in power kaya para sa kanya lahat ay threat. Hindi nga po malayo na ang tingin niya sa mga mejay ay mga espiya. Maliban po dyan, Herod was so imprisoned in the past. No? Siya po ay hindi hudyo. Inilagay lang na hari ng mga hudyo. Pero sa katunayan, si Herodes ay idumian isa po sa mga descendant ni Esau, ang kapatid at kakambal ni Hakob. Ang mga Israelita ay galing kay Hakob. Ang ibang mga bayan ay galing kay Esau. Genesis chapter 25 verse 19 until verse 20, 34, no? Kaya po, masyadong naging uh, imprisoned sa kanyang sarili, masyadong naging imprisoned sa nakalipas itong si Herodes, hindi niya nakuhang makita, tumingin sa ibang direksyon at makita ang Panginoong Jesus. Samantala, yung mga Magi's, they went home by another way handa silang magbago. Bagamat sila'y mga pagano, bukas ang isip, bukas ang puso. Yun po ang mahalaga. no? So, the Magi's finally saw Jesus with Joseph and Mary at sabi po sa kwento ng Mateo, naka-move on na, naka-move out na, at naka-move in na sa isang bagong tahanan si Jesus, Maria at Jose. Kaya po yung tradisyonal na Belen na kung saan pinagsasama natin yung mga shepherds, isang detalye galing kay Saint Luke at isinasama natin yung mga magi, isang detalye ng pagsilang ni Jesus na galing kay Mateo, ito po ayon sa Biblia ay hindi totoong naganap. Kasi nga, inabot po ng dalawang taon ang paglalakbay netong mga Magi na ito na galing sa Oriente, galing sa Este. No? Dalawang taon ang inabot ng kanilang paghahanap. Now, ah, so yun po, ang pinakamahalaga sa kwento ng Epipani ay ang pagpapahayag ng Panginoon bilang Lord of all creation, Lord of all nation. Ngayon, ang mahalaga po is to open, open ourselves, not to be like Herod na sarado na sa sarili, sarado pa sa mga kwento ng nakaraan. Ang pag-open ng sarili, sa Diyos. Ang tawag po dyan ay worship. Worship. Kumikilala ka sa isang worth. Kumikilala ka sa isang value, isang worth na mas mataas sa iyong sarili. At yan po ang atin pong ginagawa when we worship. We open our heart, our mind, our whole body, to understand the Lord. Yan. Si Herodes, hindi po nag -worship. Siya po ay na-threaten. <laughs> Na-insecure. Oo. Na meron palang isinilang na bago. At hindi siya forever. No? Now, sabi po ni St. Thomas Aquinas, sa pamamagitan po ng tatlong handog ng mga Magi, pinapakita nila sa atin ano ang naging pagkakakilala nila sa Panginoong Jesus. Oh, what is there or what was their knowledge about Jesus? Gold? Ang Panginoong Jesus ay hari. A king who will reign and who will deal wisely like Solomon. Jeremiah 23 verse 5 Therefore gold. Si Kristo para sa kanila rin ang tunay na pari na namamagitan sa Diyos at tao. Kaya frankincense bilang handog. At si Kristo ay tunay na tao. 100% man, although siya ay 100% God, therefore, mir. Ang mira po ay ginagamit na painkiller, ginagamit na pang embalsamo sa mga namamatay. So, yan po ang malaking tanong sa atin sa kwento ng epipanin na ito. No? kumusta po ba tayo? Kumikilala ba tayo sa Diyos na mas mataas kaysa sa atin? Are we ready to adore? Are we ready to worship? Manikluhod. Yan. Sa harap ng batang ito na si Jesus. Okay. So sa araw pong ito, uh, binabati natin ang atin pong mga virtual parishioners at ang atin pong mga uh, cooperators ng apostolado na galing po dito po sa hanay ng uh, ating mga Marian at gayon din family at marriage life groups. Ayan, no? Pinangungunahan ng kasama ko kahapon sa virtual mass ang Senakel Group ni na Sister Letty Sikia, Evelyn Del Rosario, Amelita Dairit Guevara, Nelly Benson, at Lisa Celis. Binabati rin po natin ang mga batchmates ko sa Paco, batch 1978 ng Paco Catholic School, High School. Gayun din ang aking batchmate na si Uh, Mary Claire Mabuta Sordan at ang kanyang buong pamilya. Greetings and blessings din po sa family ni Jojo at Bibien at Roby Ramos at special prayers din po sa family ni Cecil Tuason Clemente. Ayan. Binabati natin ang buong Marriage and Counter Foundation of the Philippines, ang kanilang president couple na si Tito Robert, Tita Tinet Abentahado, ang buong MEFP Board of Directors, si Dr. Mario at Dr. Flor Delisa Adraneda, ang kanilang uh, buong pamilya, kasamahang mga doktor, at ang East Cluster ng MEFP. Gayun din po, binabati natin si Carmelo at Nerisa Francia. Healing prayers naman para po kay Seferina de Guia at Albert Yap at ang inyong mga families. Binabati rin po natin ang Iriga, Maranyon, Del Pilar families ni Nalisa, Yoli at Lani. Of course, nandyan din po ang Mater Dei Marriage Encounter Community sina Tito Ding, Tita Susan Mayor, Abet Koy Pangkog, uh, Edgar at Lulu Aitona, Pris Vicky Contreras, Omar Rose Mayo, Ben at Leti Bernardo, Rock at Chris Bulacan, Freddy at Miriam Santos, Syrell at Benigno Jimenez, Fe, ...Gubalya, Romel at Josie Asierto, Leoni at Rodora Buhol, Romy, Remy Lagman at si Hope Ochigalang, no? Dito naman po sa St. Joseph the Worker Prayer Group binabati natin ang Tito Rolly Vicky Enesio, Joe Hill Salvador, ang Tito Dong Joy Rojas Lara at ang pamilya po ninyo kasama si Lia at si Julio, si Joan at Brix Escaño, Angie at Ipe Inocencio, si Arlene at Henry Teneri, Tenefrancia, at si Alma Gonzales at ang buong pamilya. And of course, binabati rin po natin ang Holy Family Marriage Encounter Community ni Glenn Marlene Sinaon Malu Jojo Punzal, Tata at Dong Salbanya, Edna at Gary Salmingo, Pong at Nops Baroso, si Apple at Chris Simbulan Newson, Dong Babet Bayarkal, Kawi RJ Kiambao, Don Don at Claire Aribe, Webster at Gemma Morillo, Yusen Olive Spinoza, Archie Kiara Magsumbol, RP at Jackie Velasco, at ang eternal member ng Holy Family ME Community, si Bishop Leopoldo Haushan, SVD. Ayan. of course, lahat po kayo mga virtual parishioners at cooperators, we are praying for all of you. At least naman po, paki-share, paki-like, paki-post, paki-repost sa inyong mga timeline ang atin pong pagkagising sa umaga at gayon din po paki-like at paki-follow ang atin pong Facebook ka uh, fan page na pagkagising sa umaga. Hanggang sa susunod po natin bukas na pagninilay, pagpalain, Alleluia! Hallelujah. Mm.